Ang ganda ng palay mo dun ah. No, agapit ka. Utang ka man, uri, duwa ka ba lang? Pautang ako kahit 3 kaban lang. Nilalamig, samantalain mo na. Kailangan niya yata ng yakap sul ko. Yung pinakaayaw naman niya, babae. Kaya tapos na sa kapila. Doon sa kusina, maluwang. Naranggas mo natin, nakainam. Permi, oy, nakakidaman. Huwag. Uri, Apo. pasik ka gano. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pero damag ko lang. Talaga bang pre-sample mo lang atoy? Medyo dudak ka niya, mi. Baka binalkot mo lang mita ito. Wah. Makalako ka lang. Ate mo, lukong ka pa yung mo. Mukti style mo, boy. Nalaing ka eh. Kaboy gamin. Kailangan lang pagkatang baguaw. Masakit, Mike. Sanga puno niya, nakatawad ka, nagrigang magsuot dalmite. At yung alam nga may patawad ko kanyam. Pagguong lang pagkatang ko, dagdag tuloy malay mapison, 25 ti may sa pagguong buti kastanay, bunlays. Ito nga style mo. Katipid ka tamboy. Nanapang ka di palingki yata, gatanga mataoy. Aral di 75 boy. Ngun alogak pa, kaya di pa masayas ko pa nga eh. Kasot ko naman, o so magtad ka la 20. Ha? 20? Kata ka ma, kamutag tayo itlugmot, hindi ka wagwarti-kwartam. Okay na eh. Sige, itom mga raw, di balayaw. Pati mo ngay wawar, sumungaw. Hindi ata, tapi libre pa yata pag sungurod ko ato. Kaya yawi datan. Sa iluto mo, amok madi ka makasidsid ti ko, gulay. Puro arak ti kang kanang. Sige ro, tayo mo react pa ito di balay. 20 pesos ya. 25 kumot Ay, 20? 20 ba? Mano ti presyo? Sa ngapulo ko naman tatay. Inayon naman at ang 5 moten. Ata madya magab-abono mo di bagguong moten. 25 ti bagguong. 5 pesos, nag-tag sa apple quarter lang ito. O sige, 20 latan. Umapano di balayaw. Namamata bagguong. Uri ka sa lanay. O, tadamo 20 nga kupit kaw. Uy, mga lakan to lang bagong di balay. Kakarutan Kaya pala ko kamta, huy. Bagay makipang kamay di balay, preno ka na. Okay, sabam na uma di balay kastan. Bigat aldaw rabi ka rin ti si dami ay. Sige ro. Amom luto na ta. Sardinas. Gisam. Kisabanan. Natiliw pa'y tao. Sorry naman hindi ko naman sinasadya. Sorry, magbagam. Baka ka titibig mo ta. Ne? Wala ka ta. Hoy, pananay! Kantayin ako! Jakayat! Natang balita di barangay tanod may. Kinansapi kinatongtong ni kagawad ni kapitan. Sikat-tikas nga tambay lang. Ito, Andres sa dyan eh. Hindi tayo. Hoy Andres! Ano ko kamit tayo? Tamag pailaang ang muraw nakatugawa dito yun. Apay kadwan ni kunyang. Kakanyo tayo. Kamukha atin eh. Surong asurot Andres. Hoy, Andres. Ang ganda ng palay mo dun ah. Ikaw pala yung big time, hindi si Palanet. Big time na sinasabi mo. Pambayad lang ng utang yan. Andres, paiso amat di pagay mo. No, agapit ka. Pautang ka man, uri, duwa ka ba lang? Ito naman. Sinasamantala mo yung kabaitan ni Andres. Andres, ako din ah. Pautang ako kahit 3 kaban lang. Ate mo, makasaw ka mo. Sakdo walang bulbulutok, si katalaw. Maglengkan. Andres, si Baak, maganda din ba yung pagay niya? Oo, maganda din yung palay niya. Saka doon kayo umiram. Buti yun, hindi pamilyadong tao. Ako pamilyadong tao. Saka pala, kanina nandito si Baak, kasama ko. Nilalamig. Kumkumter pa di patinlugnan. Kailangan niya ng gamot. Yakapsol sa kakispirin. Samantalain mo na. Habang wala yung pinsan niya. Talaga, Andres? Nilalamig siya? Kawawa naman si Baak. Kailangan niya yata ng mag-aalaga sa kanya.
Maitsa, ano kaya kung puntahan ko siya doon? Sige, hingkapanan. Samantalayin niyo, abang nalamis ti panawin. Sigurado ka ba talagang nilalamig si Bak Andres? Kailangan niya yata ng yakap sulko tapos kispirin para mag-init siya. Kispirin niya, kapsul. Ay, alam kita dito ba ito? Tapos ginom kayo nga duwa, tapos nabartag kayo, mangyala kayo, kas jailanan, tamasawa madinta, madanagan na kung lumakay taon. Gusto, ayang baga ni Andres. Si katigaramid ti first move on, tamabawasan ti baak ti MA. Gusto niyo bang ako yung mapangasawa ni Baak? Woy, Orisino, abang kapubingan niyo. Sige, bangat yaw. Ori sino ti masawa ni Bak, kung pakialam ko. Ori sino nga babae dita, basta makasawa dyan, tama di mababa ka na rin. Tumasak. Kasi di mabubliman. Matagal na ba kayong magkakilala ni Baak? Siyempre, alam niyo yung gusto tsaka yung ayaw niya. Oo, yung gustong-gusto niya, alak. Yung pinakaayaw naman niya, babae. Tumpak, kayo yung sinabi ko sa'yo. Lasingin mo. Pag nalasing na siya, samantalayin mo na. Oo. Ang luwang ng kwarto nila, dalawa pa. Pagkatapos nun sa kabila, doon na naman sa kabila. Oo. Pag natapos na naman sa kabila, doon sa kusina maluwang. Oo. Alam mo yung CR nila, may aircon. Doon kayo, sulitin nyo hanggang gusto nyo. Kahit 3 oras ha. Tatakapudpo daw, Mau. Baka lumabaga ka. Mayan na dyan. Naranggas mo natin na kainam. Permi, oy, nakakidaman. Wow. Ora Apo. pasikig, ano? Hala, baka naman matagal malasing yon. Baka ako naman yung unang malasing. Ikang kati na pintas nga teknik. Pag ii siya, lagyan mo ng betchin yung baso niya. Sigurado, malalasing siya doon. Oh. Wen. Saan mo naman mo? Bitchen? Karamid ko di ajay. Ay, nabilang ni Bitchen. Di baso na, di arak na. No, tagikas na nagkargaan na. Anong klaseng arak? Ito ba ito? Favorite ni Baka dyan. Mati oray niya klaseng arak, mabalain, ay Bitchen. Mapalin. Sigurado ka? Wen. Yun ang gawin mo. Sika nyo ti kamoy. Hey! Advice po. Awan ah. Awan. Basta na kainom kami. Bala nga tago sa akin. Hindi, apay tapay kasi kas game mo. Samantalang nagaroon. Ah. Mabartek na. Oo, ganun gawin mo kunyang. Mabisa yun. Bumili ka yung dalawa, yung tag 5 piso. Ganun. Ay, tatakilin na. Nga ba, adin mo to, ay bitching as din Ano yun. na may bulsa. Ah? Daklo ko na, ay basit lang ah. Ay, wait. Sige, ganun na lang. Ganun na lang. Basta't pilitin mo siyang Hindi painumin. na tagkatay, mate. Bitchin na, Jay. Madi, mabartek lang. Sigurado ka? Basta madi sa pulpulutan. Sige, yun. Gawin mo yun. Alam mo. Mapapasayaw si Baak. Promises. Nagsalapay? Badi ah, mapapasayaw. Ay, wala nang agsal. Mapapasayaw ko na. Sa'yo. Totoo? Oh, sige, sige. Aalis na nga rin ako para mag-grocery muna ako ng betchin. Para matanggal na yung lamig ni Baak. Nung sigurado kayo ha, kasi dito aramidak. Sige. Shower ka pa ya? Huh? Alam ko yung ginagawa ko pala net, madinak sursurwan. Atan. 5 peso lang Andres. Kita nga makasawa ni Baak yun. Yung damag Andres, agpepeso nga aglambin di Baak. Okay, si Samang. Mamatay ako mo di pagbaga. Ay, sa kasok ay bagak. Duwala ti paypaysaw. Kaya ka na dyan eh. Kimbaga lang magaglamin ta makasawa mo ni Bagan ta matandalaga la ulay yun. Sa bagay ah. Dyan, paniba dyan, makikitaw. Oh, Di problema tata. yan. Baka pumanong ni Bagan di balayda. Di lang. Amo mo na Bagan. Basta da makita ng babae di kitong mataray. Anong tanong ko sa rununta? Gunyang. Una. Tan. Tapos, No, masarano ta. Agdulinta ah. ati Gunyang. talyan ta ni Bahak. Tama di makawar. Makalays. Oy. Tan. Singkiran tano ka. Si kantubalan, si kulam nalaing ka, diskarte di ba bitchen? Oy. Si kabala mang singkiran, ikabil mo di danom. Tapos, sakti tagigam. Isiglut ta. Singkiltan. Oo, yung singkila mo na. Ta, uray madim nga, parabarte ka ni kunyangan, at least nabarta di Bahak.
Palo nga tagos. Kaya. Mayatag ka. Bilang buka ani natin nag-cellphone ko. Nakadayo ni Pan eh. Rata ka. Buka ah. Tas tuting. Daling ka masilip.